Isang magandang araw sa inyong lahat. Sobrang init, puno ng tensyon at punong-puno ng matinding panunukso ang mga kaganapan dito sa ating kwento. Sa kabanatang ito, pilit na pinaninindigan na Rebecca ang kanyang pagiging matatag laban sa mga pagtatangka ni Morgan na makuhang muli ang kanyang puso. Ngunit sa gitna ng kanilang muling pagkikita, isang hindi inaasahang eksena sa banyo ang magpapasiklab ng matinding pagnanasa at pagsubok sa kontrol ni Morgan. Sa halip na matakot ang magtago, ginamit ni Rebecca ang sariling kagandahan upang pahirapan at asarin ng lalaking dating sumira sa kanya. Tila isang delikadong laro ng apoy ang kanilang pinasok. Sino kaya sa kanilang unang bibigay at masusunog? Handa na ba kayong kiligin at mamangha sa matinding tapatan ng ating mga bida? Tara, simulan na natin. Rebecca POV. Malalim ng gabi pero hindi pa rin matahimik ang dibdib ni Rebecca. Dahan-dahan siyang bumangon, sinisigurong hindi magigising ang apat na batang mahimbing na nakahilata sa magkabilang gilid kanya. Kanina lang sabog sa tawa at pagod ang mga anak. Ngayon, parang malilit na anghel na walang kamalay-malay sa bigat na pasahan ng ina nila. Napatingin si Rebecca sa kanila ng matagal. Sa liwanag ng lampshade, kita niyang mahabang pilikmata, ang magkakahawig na ilong, ang bibig na nakanganga sa pagkapuyat. Buo na sila, all four of them. Mine, at kahit ilang beses niya nang inulit sa sarili yon, hindi pa rin nawawalang kirot. Dahil ang dalawa sa apat na yon, kailangan pa niyang ipaglaban. Yun ang dahilan kung bakit hindi siya dapat matinag. Hindi siya dapat matuksong bumalik sa isang mundong iniwan niya. Sumikip ang dibdib niya. She refused to be weak again. Napabuntong hininga siya at bumaba sa kama. Nang maramdaman niyang nauhaw, lumakad siya palabas ng kwarto, dahan-dahan. Sa sala, nakahiga si Morgan sa sofa. Nakapikit ang mata pero gising ang utak. Puno ng pangalan na Rebecca. Hindi niya matiis ang bigat sa dibdib. He ran a hand through his hair, frustrated, guilty, and exhausted. Kailangan niyang sundin ang bilin ng ama. Court her, earn it back, no more force. Hindi na pwedeng ulitin ang sakit. Hindi na siya pwedeng maging dating siya. Nang marinig niyang bumukas ang pinto ng kwarto, napaupo siya kaagad at nakita niyang lumabas si Rebecca. And for a moment, time stopped. Kuminto ito sa harap niya. Liwanag lang ng lampshade ang umaabot sa mukha nito pero sapat para makita niyang laki na nagbago. And God, she was breathtaking. Kung paano gumagalaw sa Rebecca, the quiet confidence, the sharp lines of her silhouette sa ilaw ng hallway. She looked nothing like the broken girl he once hurt. She was a woman, now steely, cold, and painfully beautiful. Parang sumikdo ang hangin sa sikmura niya. She's even more stunning now. Mas define ang mukha, mas graceful ang galaw, mas untouchable. At dun siya mas lalo pang nabulunan. She looked like a goddess he'd never deserved. He swallowed hard. She changed in every possible way. And I did that. I pushed her to become this cold version of herself. Pero kahit na ganun, hindi niya mapigilang magmahal pa rin. Tumayo si Morgan. Hindi makapaniwala na isang hakbang lang ang layo niya sa babaeng 6 na taon niyang pinagsisisihan. Hindi niya mapigilan ang titig. Hindi dahil gusto niya, kung hindi dahil parang hindi kayang kumurap ng mata niya. Sa Rebecca naman, ramdamang kilabot sa batok. Hindi niya alam kung dahil sa presensya ni Morgan o dahil sa pagod ng araw. Pero alam niyang hindi siya dapat matinag ni kaunti. Don't look at him, bulong niya sa sarili. Walang magandang nagawa sa'yo yung tao. Focus. Umiwas siya ng tingin, dumiretso sa kusina. Nang tumapat siya sa ilaw, lalo lang napansin ni Morgan kung gaano to nag-mature. Hindi siya matanggal ang tingin. Hindi niya na kayang pigilan. He stood up, tahimik pero mabigat ang bawat hakbang papunta sa kusina. Halos nalulunod sa sariling tibok ng puso niya. Sa kusina, binuksan ni Rebecca ang cabinet. Kinuha ang baso. Binuksan ang pitcher na nasa ibabaw ng counter. Malamig ang tubig pero mas malamig ang pakiramdam niya. She tried to breathe but the moment she felt Morgan's presence behind her, halos nagdilim ang paningin niya. Hindi pa man siya lumilingon, alam niya nang nakatayong lalaki sa likuran niya. Arms crossed, jaw clenched,
eyes on her like a silent storm. Hindi ka makatulog? Mahina pero mababang sabi ni Morgan. Hindi siya sumagot. Binuhos niya lang ang tubig. Pinilit na hindi manginig ang kamay pero lumapit si Morgan ng isang hakbang. Isa pang hakbang. Hanggang sa naramdaman niya ang init ng hininga nito malapit sa batok niya. Hindi nakadikit pero para siyang sinusunog. Rebecca. Soft and low but dangerous voice. Napakapit siya sa counter. Isang segundo lang pero sapat para makita ni Morgan. I'm trying. Humugot ang lalaki ng hininga. To do this. Right this time. To win you without force. Isang mapaklang tawang pinakawalan ni Rebecca. You don't get to win me. Malamig niyang sagot. You already lost me. Matagal na. Napalunok si Morgan, tinamaan sa puso, pero hindi susuko. I know, and that is why I'm here. Humakbang pa siya pero kagad huminto. Exacting distance. Kitang-kita kung gaano niya pinipigilan ang sarili. Rebecca finally turned to him at nang magtamang mga mata nila, parang naburang lahat ng hangin sa pagitan nila. Morgan's chest tightened. Sobrang sakit, may saya at may takot. All I want is to fix this. Mahina pero mabigat ang tono. To fix us. Us? Napairi si Rebecca. Walang us. Paulit-ulit Morgan. Meron. Sagot niya agad. Mabilis at tila sigurado at halos desperado. You just don't want to see it. Rebecca stepped forward. Isang pulgada lang mula sa mukha niya. Mataas ang tingin, like razor sharp ang boses. What I see is the man who destroyed me. Umurong si Morgan, hindi dahil natatakot kundi dahil tinamaan siya ng katotohanan. Pero kahit na binugbog ng guilt, hindi nagbagong tingin niya kay Rebecca. Hindi na yon galit. Hindi rin inspired control. It was raw, honest, painful. Rebecca, he breathed out. I'm not losing you again. At bago pa madagdagan ng tensyon, dumaan si Rebecca sa gilid niya pero sa pagdaan, sumayad ang braso nito sa braso ni Morgan. A spark shot straight through him. Humigpit ang hawak niya sa counter. Halos mapasigaw siya sa loob-loob. But he stayed still. Pagdating sa pinto, tumigil si Rebecca. Hindi niya alam kung bakit. Maybe because she felt something too kahit na ayaw niyang aminin. She glanced back at nakita niya si Morgan. Nakatingin sa kanya na parang isang lalaking handang magpakumbaba. Masaktan at mawala ang lahat basta hindi lang siya. At yun ang mas nakakatakot dahil kahit alam niyang delikado, kahit na alam niyang mali, isang segundo siyang hindi nakahinga. Isang segundo siyang natigilan at isang segundo siyang muntik nang bumigay. Kaya mabilis siyang lumayo, hindi na lumingon. Hindi na nag-isip at pagbalik niya sa kwarto, napaupo siya sa kama, hawak ang dibdib at pilit pinapakalmang puso. Pero kahit na anong pilit, kahit gaano siya kasiguradong ayaw niya kay Morgan, the echo of his voice still chased her in the dark. I'm not losing you again. Kinabukasan, tinanghali ng gising si Rebecca. Mabigat ang ulo niya, hindi dahil sa puyat kundi dahil dala pa rin niya ang kahapon. Ang paraan ng pagtingin sa kanya ni Morgan, yung titig na halos tumago sa kaluluwa niya. Kahit sa panaginip hindi siya tinitigilan ng lalaki, para bang sinusundan siya nito kahit sa mga lugar na dapat ligtas siya. Pilit niyang binaling ang isip sa iba, ngunit nang tumayo siya mula sa kama at pumasok ng banyo, dala pa rin niya ang init na yon. The moment she closed the door behind her, she exhaled sharply na parang dun pa lang siya muling nakakahinga. Nagbuhol siya ng buhok, saka dahan-dahang hinubad ang lahat ng suot niya. Pagkatapos ay binuksan niya ang shower. Bumuhos ang maligamgam na tubig, kumaplo sa balat niya at parang mas lalo lang naglabas ng kung anong nakakakuryenteng ala-ala. Napapikit siya at nang dumampi ang sariling palad niya sa tiyan, para bang hindi siyang humahaplos doon. It was him, si Morgan. Sa panaginip niya kagabi, nakayakap sa likod niya habang bumabagsak ang tubig sa kanilang dalawa. Mainit ang hininga nito sa batok niya at dinudulas ang basang kamay sa bewang niya paakyat sa dibdib niya. The memory was too vivid, too real, masyadong malapit. Napakagatlabi si Rebecca nang dumudulas ang tubig sa katawan niya.
She could almost feel him behind her, those strong arms wrapping around her waist, the heat of his palms exploring places she saw. She would never let him touch again, pero naririnig niyang sariling paghinga na unti-unting bumibilis at lalo pa nang maramdaman niyang init sa pagitan ng mga hita niya. She cursed under her breath. Damn it! Pero hindi niya mapigilan ang sariling katawan. Para bang naroon si Morgan, hinahaplos siya, dinadala siyang muli sa isang lugar na matagal niya ng tinakbuhan. What the hell is wrong with me? Bulong niya sa sarili. Nanginginig ang kamay habang umaabot sa shower knob para dagdagan pa ang tubig, pero pabalandrang bumukas ang pinto. Mommy! Ateya! Napasigaw si Rebecca sabay napatalon sa gulat. Kasunod ng anak, halos mapigtal ang kaluluwa niya nang sumunod na pumasok si Morgan. At para siyang napako sa kinatatayuan nang makitang bumubad na katawan ni Rebecca sa ilalim ng tubig. Nalalaki ang mga mata ng lalaki. Para siyang pinagbagsakan ng 1,000 kidlat. Rebecca frozen. Hindi niya alam kung anong tatakpan niya. Ang dibdib niya ba? Ang pagitan ng hita niya? O ang mukha niya ngayon ay parang sunog sa kahihiyan. Si Althea walang kamalay-malay na mupo sa bowl. Hawak ang tiyan. May tummy sweet, mommy! Reklamo ng bata. Walang pakialam na para siyang sumalakay sa pinakasagradong lugar sa mundo ng isang babae. Si Morgan naman, hindi gumagalaw. His jaw clenched hard, throat bobbing, eyes dark, hungry and stunned. Para siyang nakakalimot na huminga. Nagpanik si Rebecca. Baby, get out! Don't, oh my God, Morgan, labas! Bulyaw niya, pero nanginginig ang boses niya. Hindi gumalaw ang lalaki. Para siyang estatwang nilalamon ng tanawing nakikita. At sa isang iglap, lumipas at masyadong mahaba para tanggihan kung saan naramdaman ni Rebecca na tinalo siya ng titig nito. Yung tipong titig na alam niyang hindi niya dapat makitang muli. She grabbed the nearest towel and pressed it desperately against her chest, sliding sideways. Pero sa pool pa rin ang mga mata ni Morgan, ang bawat kurba na dapat hindi niya nakikita. Then desire crossed his eyes as he gazed her body. Napamura si Rebecca sa isip. Shit! Morgan, lumabas ka na! Singhal niya at halos maiyak sa iya. Nanginginig habang tinatakpan ang katawan niya, pero hindi pa rin gumalaw si Morgan. Hanggang sa gumalaw ang labi nito at bumulong siya. Mababa at halos hindi makontrol na pagnanasa. Rebecca, stop me before I do something really stupid. You have a body of a goddess. Hindi mo kailangan takpan niya na Rebecca dahil ilang beses ko na yung nakita. Pero ngayon, umiling si Morgan, hindi makapaniwala. Ang totoo niyan, sabik na sabik siya sa katawan ni Rebecca at gustong-gustong maangkin. Nagangat si Rebecca ng tingin, natigilan. Oh, stop! She blushed. May kung ano nagliliyab sa mga mata ni Morgan. Kung hindi isang bagay na mas delikado, pure, unfiltered desire. At yun ang kinatigagal ni Rebecca. At ang ikinabagsak ng mundo niya. Tamang-tama sa sagot niyang, get out! Pero halos hindi marinig dahil sa lakas ng kabog ng dibdib niya. Pero hindi kumilos si Morgan. Sa halip, mas lalo pa itong sumandal sa hamba ng pinto. Nakatiklop ang braso. Nakarelax ang binti, pero ang titig niya hindi. That stare was sharp, hungry, and absolutely unashamed. Para bang sinasabi ng mga mata niya na walang parte ng katawan ni Rebecca ang hindi niya naaalala o hindi niya gustong balikan. Hindi yung tingin na lalaking nagulat lang. It was a dare, at yun ang mas lalong nagpainit ng dugo ni Rebecca. Hindi sa kilig, kundi sa inis at sa kagustuhang patunayan na hindi siya kontrolado ng lalaki. Asikasuhin mo ng anak mo, mariin niyang sabi. Pilit pinapakalmang sarili habang balot na balot ng towel. Ngunit bago siya tuluyang makadaan ay sinadya niyang banggain ang balikat ni Morgan na nakaharang. Hindi man lang gumalaw si Morgan. Naisip ni Rebecca na mali ang ginawa niya. Dapat hindi niya tinitignan ang reaksyon nito. Pero nakita niyang bahagyang pagngisi. Nakatagdag yun sa init ng mukha ni Rebecca. At sa kagustuhan niyang patahin ang yabang nito, umakbang si Rebecca patungo sa maleta. Ramdam ang titig ni Morgan sa bawat paa niyang sumasayad sa sahig. Hindi niya kailangan lumingon para malaman. Nakadikit sa likod niya ang mga mata ng lalaki. Fine, kung gusto nitong makisabay sa init ng ulo niya, sasabayan niya. Pagdating niya sa gilid ng kama, tumigil siya saglit.
Huminga ng malalim at tuluyang hinatak pababa ang towel na nakabalot sa katawan niya. Sabay inangat ang tingin kay Morgan na animoy nanilisik ng mga mata sa tindi ng pagkakatitig. Na-freeze si Morgan. Si Saddam's Apple Bob Hard. Isang mabilis, walang kontrol na paglunok na parabang hindi na to makahinga. Rebecca, halos hindi marinig ang boses niya at parang napunit mula sa dibdib. Pero hindi huminto si Rebecca. Hinayaan niyang dumastos ang towel hanggang sa tuluyang bumagsak sa sahig. Walang pagmamadali pero kabadong dibdib niya. Hindi niya hayaang makita ni Morgan na nanginig siya. Sa loob-loob niya, she stood there, bare, confident at deliberately dangerous. At binigyan niya ito ng malanding ngiti ang lalaki. May pakagatlabi pa siya. Habang dahan-dahan siyang yumuko para buksan ng maleta, alam niyang alam ni Morgan kung anong ginagawa niya. Sadyang inarko niyang likod. Inangat ang balakang ng konti at hinayaang tumamang liwanag sa kurba ng katawan niya. May marahang murang sumabog mula sa bibig ni Morgan. Holy shit, Rebecca, stop. Bulong nitong mababat halos punit. Ngunit para kay Rebecca, mas lalong hamon yon. Sinapo ni Rebecca ang lace panty at marahang sinampa sa mga paa niya. Hindi mabilis, hindi rin mabagal. May angas sa pagkilos niya. Isang tahimik na mensaheng, "You don't get to want me anymore." Samantalang si Morgan, hawak ang gilid ng pinto na para bang kailangan niya ng suporta. Halos nakapikit pero hindi niya kaya. Pilit bumabalik ang tingin niya sa bawat pag-angat ng maliit na tela sa hita na Rebecca. Isa pang lunok ang narinig niya, mas malalim. Nang itinaas ni Rebecca ang panty at sumakto sa bewang niya, tumayo siya ng diretsyong-diretso. Parang sinasadya pang i-display ang linya ng katawan niya. At hindi pa doon natapos, kumawak siya sa hook ng bra. Saka siya tumingin kay Morgan, isang tinging puno ng panunuya at pangaasar. "You said you wouldn't force anything, right?" Bulong niya, puno ng lambing ng lason. Hindi makasagot si Morgan, parang hindi marunong magsalita. Kaya habang nakatitig siya sa mga mata nito, sinara niya ang hook ng bra nang may kasamang maliit na click. Isang simpleng tunog lang yon. Pero para kay Morgan, parang bomba. Nagangat siya ng tingin sabay dahan-dahang naglakad papalapit. At sa bawat takbang niya, parang unti-unting nawawalang kontrol ni Morgan sa sarili. "Rebecca," he breathed, voice rough, punit at halos nagmamakaawa. Pero tumigil si Rebecca ng isang dipa mula dito, kasabay ng mapait na ngiti. "Na-turn on ka ba?" tanong ni Rebecca. Soft, pero deadly. At tuluyang napapikit si Morgan. Damn it, dahil alam niyang talo siya. Nanatiling nakatitig si Morgan kay Rebecca. Parang unti-unti nang kinakain ng pananabik ang natitira niyang kontrol. Kung wala lang si Althea, baka kanina pa niya to hinil at pinatuwad sa ibabaw ng kama. Yun ang pinakapaborito niyang posisyon sa tuwing magniniig sila. Nanginginig na ang hininga niya. Ramdam na Rebecca ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Yun ang gusto niya. Yun ang mismong hinahanap niyang pahihirap para sa lalaki. At hindi siya nagdalawang isip. Mas lumapit siya, sapat para maamoy ni Morgan ang bango ng bagong sapon sa balat niya. Hindi siya ganun na lumapit. The proximity alone was a weapon. Mabagal na bumaba ang tingin ni Rebecca. Pababa hanggang sa tumigil yun sa harapan ng pantalon ni Morgan. At lalo siyang napangisi. Hindi niya kailangan tumingin ng matagal. Isang sulyap lang pero sapat na para makitang hindi maipagkakailang ebidensya ng pagnanasa nito. Ang obvious na pag-alsa ng tela. Ang mahigpit na kapit ng pantalon na parang pinipilit itago ang hindi na kayang itago. Nagtaas si Rebecca ng kilay at nang bumalik ang tingin niya sa mukha ni Morgan, kitang-kita niya kung paano kumurap ang lalaki para bang nahuli sa kasalanang matagal niya nang itinatago. "You're kidding me," malumanay pero mapanoy ang sabi ni Rebecca. Ang boses niya parang malamig na kutsilyong dumudula sa balat. Sino kayang puso ng nananakit ngayon? Parang napasa si Morgan sa sinabi niya. Napalunok ito, deep and hard, at tinakpan ng isang bahagyang ngiti ang tensyon sa panga niya. "Rebecca, halos paus na. Can you stop teasing me?" "Stop?" Tumawa si Rebecca, may halong puot at kapilihan. "Why? Can't handle it anymore? O may problema ba tayo dyan?" Nagtiling siya ng ulo saka muling tumingin sa nakaumbok na parte. "Kaya mo pa ba?" She said it without blinking. Kumapit ang daliri ni Morgan sa gilid ng pinto
Parang kailangan niyang humawak para hindi siya tuluyang bumigay. Rebecca, don't. Madi na sagot nito. You're playing with the fire. Mas lalo siyang umisi. I'm not the one burning. And she knew she hit him hard. Dahil parang bumigat ang hininga ni Morgan at lalo pang tumindi ang pag-alsa sa pantalon niya na pilit niyang tinatago sa pakbang palapit. Pero hindi niya kaya. Masyadong halatang pagkabuhay nito. Sabihin mo, bulong ni Rebecca at halos nakapikit ng titig niya sa bibig nito. Kaya mo pa ba? O hanggang tingin ka na lang ngayon? Namulang paligid ng tenga ni Morgan sa frustration at paghahangad na kinukulong niya. Rebecca, muling ulit niya, mas mababa, mas delikado. You're pushing me too far. Good, sagot niya. One step closer. Sumiklab ang mga mata ni Morgan, longing at uncontrollable desire. All at once, then his voice dropped, raw and honest. If I show you how far I can go, hindi ka na makakalayo sa akin. Pero ngumiti lang si Rebecca, isang ngiting nakakainsulto, nakaka-addict, at nakakapaso. Try me. Isang mahalagang aral ang iniiwan sa atin ng kabanatang ito. Ang taong nagbago't natutong tumayo mula sa sakit ng nakaraan ay hindi na muling madaling makokontrol ng alaalang sumira sa kanya dahil ang tunay na lakas ay ang paghawak sa sarili mong halaga. Kayanin-kaya ni Morgan na pigilan ang sarili o tuluyan na ba siyang lalabag sa kanyang pangako at aangkining muli si Rebecca? At hanggang kailan makakaya ni Rebecca ang panatilihin ng laro nang hindi siya mismong napapaso sa sarili niyang apoy? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Huwag niyo pong kakalimutang i-like, mag-iwan na inyong saloobin sa comment section sa ibaba at i-share ang ating video. Hanggang sa susunod na kabanata, mag-iingat po tayong lahat at God bless.